Quarter 3, Week 7, count objects with one to 1 correspondence up to quantities of 10. Simple addition and subtraction based on MELC Kindergarten. Sa araling ito, inaasahan na ang mga mag-aaral ay nakabibilang mula isa hanggang sampu. Nakasasagot ng simpleng pagdadagdag, addition, at pagbawa, subtraction na may bilang hanggang sampu. Tara, sabayan nyo akong bumilang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Tara, magbilang tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Subukan natin ang addition. Siya ay si Malia. Siya ay may tatlong lobo. Bilangin natin ang lobo ni Malia. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong lobo. Heto naman si Vince. Siya ay may isang lobo. Isa, isang lobo. Kung pagsasamahin natin ang mga lobo ni Malia at ni Vince, Ilang lobo meron tayo? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na lobo. Ito ay isang mathematical symbol. Ito ay simbolo ng addition. Ang addition ay ang pagdadagdag o pagsama-sama ng mga bilang. Tara, magsanay tayo. Heto ang lamesa ni Nanay Ami. May tatlong mais. Heto naman ang basket ni Lolo Tony. May pitong mais sa loob ng basket. Pagsamahin natin ang mais sa lamesa at mais sa basket. Tatlo, Dagdagan ng pitong mais. Ilan kaya lahat? Tama! Sampung mais! Sampung mais! Pagsasanay, panuto, bilangin at isulat ang tamang sagot. May tatlong itlog. Dagdagan daw ng dalawa pang itlog. May dalawang paru-paro. Dagdagan ng isa. May tatlong kuneho. Dagdagan ng isa. Narito ang tamang sagot. Tatlong itlog, dagdagan ng dalawa, lima ang sagot. Dalawang paru-paro, dagdagan ng isa, tatlo. Tatlong paru-paro. Tatlong koneho, dagdagan ng isang koneho, apat, apat na koneho. Tara, makinig sa kwento ko. Ito ang Pamilyang Cruz. Isang araw, na naisipan ng Pamilyang Cruz na magluto ng masasarap na merienda para sa mga kapitbahay nila. Naglabas sila ng tatlong lamesa upang tuon ilagay ang mga libring merienda. Sa unang lamesa, may pitong mangkok na sopas. Sa pangalawang lamesa, ay may walong cupcakes. Sa pangatlong lamesa, ay may sampung sandwich. Nagsimula ng pumila ang mga kapitbahay para makakuha ng limding merienda. Sila ay nagpasalamat sa pamilyang Cruz. Sa unang lamesa ay may pitong mangkok na sopas. Sa unang lamesa ay may pitong mangkok na sopas at ito'y nabawasan ng lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima ang nakuwang sopas sa mga kapitbahay. Pitong mangkok na nabawasan ng lima. Ilang kayang natira? Tama, dalawang mangkok ng sopas ang natira. Isa, dalawa, dalawang mangkok ng sopas ang natira. Sa pangalawang lamesa ay may walong cupcakes at ito ay nabawasan ng pito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Walong cupcakes, nabawasan ng pito. Ilan kaya ang natira? isa, isang cupcake ang natira. Sa pangatlong lamesa ay may sampung sandwich at ito'y nabawasan ng anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ilan kaya ang natira? Sampung sandwich na bawasan ng anim. Tama, apat na lang na sandwich ang natira. Masaya ang pamilyang Cruz dahil marami silang nabigyan. Ito ay isang mathematical symbols. Ito ay simbolo ng subtraction. Ang subtraction ay ang pagbawas ng bilang. Pitong mangkok na bawasan ng lima, ilang kayang natira? May walong cupcakes at ito ito'y nabawasan ng pito. Ilan ang natira? Isa. Isa na lang ang natira. May sampung sandwich at nabawasan ito ng anim. Ilan ang natira? Tama, apat na lang ang natira. Pagsasanay. Panuto, bilangin at isulat ang tamang sagot. May apat na mansanas. Bawasan mo ng tatlo. Ilan kaya ang natira? May anim na carrots. Bawasan mo ng dalawa. Ilan kaya ang natira? narito ang tamang sagot. Apat naman mansanas, bawasan ng tatlo, isa na lang ang natira. Anim na carrots, bawasan mo ng dalawa, apat ang natira. Magsanay tayo! Addition. Subtraction. Nasagutan mo na ba ang ating pagsasanay? Ipakita sa inyong mga magulang. Mag-aral ka pa? upang malubos ang iyong pagkakaunawa sa araling ito. This is Teacher Ameline. Salamat sa iyong pakikinig sa muling pag-aaral.